Welcome sa aking channel mga boss. Bago po tayo papunta sa ating bagong video, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa aking channel at i-hit na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa aking i-upload na video.
Maraming salamat sa inyong panunood mga boss, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, mag-comment, at i-like ang aking video.